Nagsimula sa pagtingin-tingin ko sa'yo at sa di inaasahan. Kung talento ang pag-uurulayan, talaganday mapahurian mga Bicolano, lalo kung pag-abot sa karantahan. Saro sa mga makakapagpatunay kaan si Jules Burse. Ang Tabaqueño basker kang Albay na nakalaog bilang grand finalist sa Your Song of Excellence o Taiwan Excellence 2023. Istorya niya, aki pa may lugar na sa puso niya ang musika. Asin sa iyang kukuguson sundo sa kaya niya pa kumanta, asin magsurat ng musika. Isa yung gusto ng pamilya is we love music. So mahilig kaming makinig, mahilig kaming pumunta sa mga events na music related. So, siguro naka-add up yun doon. But really nagsimula siya is medyo makakonsider ko yung sarili ko as late bloomer pagdating sa pagiging artist or nagsimula sa Ang komposisyon ni Jules na gusto mo rin pala ako na ginamit niyang entry sa Himig Handog, ang ginamit niya man na pang-audition sa nasambit na kompetisyon. Di niya sa nadahunao na mapapansinan sa iyang komposisyon kan mga hurado. Dugang pa niya, nagduwa-duwa pa siyang mag-intra sa kompetisyon. Alagad dahil sa mga taong nagtutubod sa kakayanan niya, nagkusugbuot na da siyang mag-intra. Masaya ng mix na kinabahan kasi ano ba itong pinasok ko, like, pero nangibabaw yung saya, tuwa, kasi at last, yung pinasok ko ulit for the second time yung kanta ko, at yun, nakapasok talaga siya. So, una ko sinabihan si mama, sabi ko, ma, wag ka muna maingay. Sabi ko, nakapasok ako sa songwriting competitions. Yun, tuwang-tuwa talaga, number 1 fan ko. Kabado man para sa aki, alagad para kay Nanay Mary Jean. Manggana o dai, proud na proud siya sa iyang aking si Jules. Ang sabi ko sa iya kasi saro siyang mapakumbabang aki. Very humble. Ang sabi ko sa iya na remain, continue what she always does. And wherever na kung saan siya umabot, just like that. Kumbaga, kung hain siya ngunyan, dyan din siya. Ang humbleness niya, ang pagiging makonsulta siya sa magurang. Kaya, dakulaon akong maugmahon na may aki akong arog sa iya. Sa kadakol na nag-irintra, tulong na sa nasinda Jules na naglalaban-laban na songwriters. Kaya naman laom niya na masuportahan siya kan sa iyang mga kababayan. Ongoing po ang online voting for the Your Song of Excellence as a songwriter po, and you can vote me po by commenting my official hashtag. Nasa Facebook page po yun, Taiwan Excellence, and just search for Jules Burse. Ayan, nandun naman po yun sa post nila, and then yung pag-vote po is magko-comment ka po ng hashtags, and this is multiple votes, so you can vote as many times as you like kasi one comment is equal to one vote. So super laking tulong na po nun, super laking percent din po kasi ng online votes for this competition. So judges scores and online votes po yung pagbabasihan if sino yung magiging grand champion. Kaya sana tabangan na po ako kung mga kapwa ko Bicolano, wala na, ayan. Lalo digdi sa Tabaco na makuata ang songwriting grand champion sa Your Song of Excellence Season 4. Sa mga mauwat suportahan ang satuyang kababayan na si Jules, bisitaon sana ang Facebook page kan Taiwan Excellence asin mag-comment sa iyang picture. Gamit ang hashtag YSO3GrandJules asin hashtag Your Song of Excellence 2023. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.